wala patuping-tuping pa. Yan guys, magandang araw. Wala lang patuping-tuping pa. Nandito na agad ang ating unboxing ang Ingco na multi-tester. Yan. Digital Multimeter. Kung ano man ang tawag nyo dyan. Nakakagulo yan. Daming Okay. Hindi tayo yung expert gumamit nito. What? Buksan natin ang ating in-order. Meron tayo dito ito na yung mismong multimeter, then yung kanyang probe and 3 na battery. Wow! Okay, buksan na natin. Amazing! Amazing! Wow! Amazing! Ganda na! Kaya natin lagyan ng battery. Ano to? Para saan tong hold na to? What? Wow, amazing. Saan lagyan ng battery nito mga boss? Hey, what happened? Ano to? Kakalasing ko lahat? Mukhang ito lang. And next time, ang bibilhin naman natin yung screwdriver na maliit na wala kasi yung screwdriver ko. What? Hindi ko alam kung saan napalagay. Ayun. Ang galing, no? Ngayon lang ako nagka-tester ng ganito, mga boss. Yan. Ganda. Pati yung quality ng kanyang ng pagka-plastic. Okay, pwede siyang patayo. Ayan. Wow, yung dati kong mga tigo 100 plus lang. Okay, ito yung kanyang test probe na ba ang tawag dito mga boss? Tama nyo na lang kung mali ako. Dito nakalagay test LEDs. Yan, test LEDs. Alam ko talaga dito, test probe. Ano daw? Okay. Then, saan ba to? What? A few moments later. Okay, search muna ako sa Google. Ano po? Red niya ay dito. Then ang black ay dito. Okay. Wala pa pala. Dito tayo sa continuity. Yan. Nadidinig yan mga boss. Tumutunog. Wow! Wow. Amazing! Okay, try natin dito sa mga bang tawag dito na. Nakalimutan ko na naman, boss. What? Boss. Yan. Mga bang tawag. Nakalimutan ko na. Molex connector ng power supply ng computer. Ayun. Try natin dito sa red kung tumutunog. Kung may continuity. Ayun. Mga boss. Gumagana yung continuity niya. Then, meron tayo dito voice coil ng microphone. Wow! Try natin. Sa ohms tayo. Hindi ko alam kung paano nga kung ohms talaga
voice coil. Gumagana yung sa ohms. Yan. Subukan naman natin sa 220 volts. Sa 600 tayo mga boss. Yan. Then, Then, lumabo. Yan. Focus muna. Then, dito sa outlet. O, sa extension natin. Ayun. 211 volts na, 210. Hindi makaabot ng 220 volts dito sa amin mga boss. Okay. Thank you. Yeah. Okay, overall maganda talaga tong bago ko multimeter tester, digital multimeter tester. Dagdag nga pala, magagamit ko ito may buti sa aking mga DIY project. Wow! Sana magtagal. From Ingco, maganda talaga. Maganda talaga gamitin mga boss. Tsaka yung quality niya. Sana magtagal. Okay? Na Ingco. Maraming salamat sa panonood. Wow!